Waray na. Saan ako kukuha? Oo. Tingnan mo. Nag-start na siya. Patingin? Pero hindi mo nakita. Wala akong nilagay na picture. Okay. Okay. Thank you. Mag Sabihin mo mamaya na. Oh, sige, sige. Okay, thank you.
Lumabas ako, natutulog na kasi si Lorna. Kaya dito muna ako sa sala. Narinig mo ako? Naririnig mo ako? Ha? Nababatian mo ako, Day? Shout out, shout out. Shout out to Waray Waray channel. Hello? Nakaplay kay kay Andrian. Nakaplay kay Andrian si Yan Yan. Malapit na matapos yun. Di rin pwede ihiga kasi paano yan? Hindi siya pwede ganyan. Kailangan nakatayo lang. Nababasa ko siya. Naririnig mo ako? Hindi kita naririnig eh. Si Yan Yan nakaplay kay Andrian. Pero malapit na siya matapos. Ano na lang, 5 minutes na lang yata matatapos na. I-share mo, paki-share mo na. Ewan ko kung ibabasahin ko na lang yung kung ano mo. I-ano mo na lang siya, i-share. Hindi ko pa alam eh. Tingnan mo nga, nag-try ako doon. Tingnan mo kung pumasok. Nag-try ako doon mag-share. Saglit lang naman ako. Oo, magbabasa. Tapos maririnig mo ako, di ba?
Shout out Waray-Waray Channel. Salamat sa thumbs up. Sige, sige. Di talaga anay. Makulit. Sabihin mo mamaya na siya mangulit. No. Sabihin mo yung ano, papa mo. Tawag ng tawag. Makulit tong isa. Sabihin mo kausap mo ako. Sabihin mo sa ano na yan. Sabihin mo kausap mo si ano, tweet. Pwede ka mag-share, pindutin mo diyan. Narinig mo yung ano, tingtong? Yung ano? Yung kampana, nakarinig mo? Share. Oo, rinig ko. Yan, kasi bawat oras yan, nag-ano yan, tumutunog. Shout out Waray-Waray Channel. Thank you for passing by. Thank you so much. Thank you sa thumbs up. Pantay na. Okay, maraming salamat. Waray-Waray Channel. Thank you so much for passing by to my second LS. Welcome back. Thank you so much. Si Rana. Bakit loading? Ikaw loading? Hindi naman ako loading dito. Hindi umiikot. Diyan ba? Hindi kaya yung phone mo?
Mainit. Mabuti maaga kang natapos ngayon, sis. Na-share ko na sa GC host. Thank you. Maraming salamat, Waray-Waray Channel. Mga busy yata rin sila eh. Loading pa rin ako. Loading pa rin. Oh. Tingnan mo nga, kung loading pa rin ako. Hello everyone, good evening. Maraming salamat Waray-Waray Channel sa pag-share. Marami ako nakita doon newspaper. Chinik ko kanina. Yung dalawa, mayroon, may laman. Shout out ng Bunga Japan Tour Guide. Hello, welcome to my live stream. Shout out po sa'yo. Oy. Maraming salamat po sa pagpassing by sa LS ko, Japan Tour Guide. Big shout out sa'yo. Trinay ko lang po ito kasi hindi ako marunong adjust. Hello. Hello, my lovely friend. Hello rin sa'yo, my lovely friend, Japan Tour Guide. How are you? Welcome to my LS. Maraming salamat po. Saglit lang po ito. Trinay ko lang po kung marunong na ba ako bukas. Nagpaturo ako kay Waray-Waray Channel. Hello rin po sa'yo, Japan Tour Guide. How are you? Pilipino po kayo? Ingat po kayo dyan. Maraming salamat po. Magandang hapon na po. Hapon na pala dyan sa inyo. Dito sa amin, gabi na. Shout out to you, sabi ni Waray-Waray Channel. Thank you so much. Shout out to you. Japan Tour, sabi ni Waray-Waray Channel. Kumusta po? My new friend, Japan Tour Guide. Maupay na kulop. Pilipino po kayo? Magandang hapon. Magandang hapon dito sa amin. Magandang gabi. Magandang hapon sa iyo. My new friend, Japan Tour Guide. Magandang hapon.
Shout out sa mga bisita. I'm go to the home. See you tomorrow. See you tomorrow, Japan tour guide. Take care. Thank you for passing by to my LS. Thank you so much. Maraming salamat po. See you tomorrow. See you tomorrow. Thank you for coming to my LS. Thank you sa thumbs up. Thank you so much. I love you too, Japan tour guide. My dear friend. Thank you sa thumbs up. Thank you so much. I love you too, my dear friend. Bye sa'yo. Good afternoon. Thank you, Jaja. Maraming salamat. Sis Waray-Waray Channel. Tapusin na lang natin to. Ano na lang siya? Japan tour guide. Thank you for coming. Bye. Good night. $11 o'clock. Have a good dream. Thank you, ga. Thank you, my sweet friend. See you tomorrow, sabi ni Japan tour guide. Shout out po, shout out. Osmar, shout out sa'yo, Osmar. Japan tour guide pala. Japan tour guide, maganda yan. Kahit saan lugar siya mag-guide doon, tour guide. Good job. Okay. Oka problem. Go. Bye sa'yo. Lord, I live hanggang 11. Hindi na yata ito aabot ng 11, sister. Kasi
ano siya, yung malapit na malubat. Ano na lang siya 3 minutes. Ayaw ko nang i-charge. Kasi siya niyan, naka-play kay Andrian. Nag-umpisa ka na? Ayan na naman tayo dyan. Good night, Sister Kati. Tulog na tayo. Thank you for coming to my alliance. Thank you, Japan Tour Guide. Bye guys. Thank you so much. Good night.